Yeah. Whoa. Huwag mong masyadong galingan, baka ikaw ang makuha sa lahat ng andito ikawan. Gusto laging nakikita sa panahon ngayon, ang hirap lang hanapin ang katulad mo na bagay sa akin. Kaya ikaw ang gusto ko na yakapin sa umaga't pag-agising. Huwag mong masyadong galingan, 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 huwag mong masyadong galingan sa umaga't pag-agising. Yeah. Alam ko na kapag dumarating ka, yung malamig, umiinit, kakauhaw bigla. Sa karisma, walang duda makukuha ka niya. Aakitin ka niya hanggang di ka makahinga. Teka muna miss, huwag ka masyadong mabilis. Kinalingan masyado, plakado, wala metis. Para bang ayaw mo kung mapalayo o umalis. Sa galawan na yung pinamaras, gusto mo na mamiss kita. Bakit mo ginalingan? Para ba gusto mo balikan? At